Puting kalabaw kinagigiliwan sa Pidig, Ilocos Norte. Silipin sa report. Kinagigiliwan ang puting kalabaw o tinatawag na albino carabao sa Pidig, Ilocos Norte. Toro ang ipinangalan sa 4 na taong gulang na puting kalabaw ng kanyang amo na si Manong Rodrigo Pascual na isang dating sundalo at ngayon ay piniling magretiro bilang isang magsasaka. Bukod sa puting balahibo ay mamula-mula ang balat nito at kakaibang ganda ng mga mata nito. Gwapo at tisoy ang madalas na sambit kapag nakikita ng ibang tao ang kalabaw. Ito sir, yung lola niya, itim. Tapos yung lola niya, nanganak ng puti. Kaya yung nanay niya ito, puti. Pero ang tatay niya naman, itim. Hindi ko alam sir kung paano nangyari yung ganito. Kasama na sa pagsasaka ni Manong Rodrigo si Toro. Napakasaya rin daw niya kapag kasama niya ito. Nung sir, mabait ito. Maliit pa nung tinuruan ko na mag-araro. At saka pinaghahakot ko ng dayami. So sa albino, puti po yung balat or medyo pinkish. Tapos yung mga circles dito sa eyes, sa mga extremities, medyo pinkish siya. Kasi wala yung pigment ng balat. Samantala, madali rin umanong maturuan ng tricks ang itim na kalabaw ni Manong Rodrigo. Ang isang ito, kayang lumuhod bago siya makasakay rito. Joanne Punsoy, Balitang Amyanan.